Umuya na ba? Marvic, shoutout. Ate Danmar, salamat po. Idang kita na moderator, Ate Marvic. Ate Marvic Manisis. Like, wow, salamat sa palike. Ay, Sanggay Glory, shoutout. Nasa isang cellphone mo. Ba't pa ito isa? Saan daw yung phone na? Asa na isang phone? Yung phone. Kaya na. May iba. May glow shoutout. Shoutout sa'yo, ano, Glory. Salamat. Magwawatch ako ng video niyo. Nasa bayan. Yung mati, B-boy, may galaw siya. Ano ba si B-boy? Glory, watching ako sa video. +1, mamaya ako nag-vlog. Watching ako sa kay Glory. Lasiana, shout out. Tay Rubin, shout out. Sabi ni Ate Danmar. Aba, bakit nakaupo? Wala benta? Wala akong benta, bro. Crystal. Bro, Crystal, wala akong benta. Pahinga nga ni. Wala ka dyan tinda. Ayun. Wala po akong tinda. Pahinga po ako. Kaya mo ba? Wala. Puwis na puwis ka. Di ka nagtataan ng ano. Ano oras na? Kayang nakawin, ano? Kaya, ingat. Salamat. Salamat. Tay Robin, shout out. Still watching. Nice. Kagat-kagat yan, ha? Umos. Well, hello from Luciana. Sino nandiyan ba si Will? 7 viewers, thank you. Ay, Will! Shout out sa'yo, Will. Watching ako sa video nyo, guys. Huwag mong pakailaman yan. Pinatungan ko na nga ng ano. Meron ko talaga. Tawa dyan. Stay natin agad.
Tervin, wala tinda. Wala. Pahinga po. Siya na watching ako sa video. Share video lang pala ito. Diyan muna dyan. Watching na siya na. Video mo. And Rosie, still watching siya. Charge ko lang sa phone. Video, ano. Marivic Dance, sabi ni Luciana. Si Luciana, ano ba to? Filipino ba? O English po? Watching po ako, Luciana. Thank you. You're welcome. Saan kaya na Glory, nandito ako sa'yo. Oy, Bornok, shout out. Kumusta? Brother? Kumusta ang ano natin dyan? Oy, Patwar. Hello, everyone. Good morning. Love you, brother. Love you too, brother. Okay lang po, Mark. Mag-watch nga ako ng video. Kasi sa mga lang. Sa ulanan to nung nakaraan eh. Right, Sabad. Mr. RG, shout out. Mag-watch ako ng video nyo, guys. Si Ate Margie, yung channel daw. Okay. Aming channel nga, ni Ate Margie. Margie, watching po ako sa'yo. Dito ako sa ano, Chill. Watching na to sa'yo with ads. Ngayon ako mag-subscribe. Rosie, watching ako. Patwar Dance, sabi niya no. Today, no working day. No. Wala akong work ngayon, ano, Patwar. No work. Like equal 9 me. Thank you so much, Mr. RG. MG Mix Vlog, shout out. Yung channel po ba yan? Diyan kita moderator. And Mr. MG. Yeah, moderator na kayo, Mr. MG. Please comment my video, guys. Said Patwar TV. Patwar TV, thank you so much, brother. I watch your video. Next, ha? Waiting lang. Wait. Tamsak host. Salamat sa patamsak, ano? Mr. MG Mix Vlog. Ito ako kay Glory, watching. Still watching Glory with ads. No skip ads tayo, guys. And Ate Marivic. Still watching your video with ads then. And Luciana, I watching your video. Short video. Tamsak host, salamat sa blue. Welcome, Mr. MG Mix Vlog. Salamat po. Ay, Mary Grace, Sangkay, salamat. Di ako nakapasok, Grace. Sangkay Grace, sa ano mo? Premier mo ang gabi. Di mo sinira sa group o sa GC. Pero okay lang, pinanood ko naman. Nag-watch naman ako. Sino dito? From Patwar TV. Patwar, thank you so much, brother. Watching ako kay Sangkay Rosie, dan watching sa iyo and watching to Sangkay Grace. Sangkay, watching ako sa video mo. Luciana, which watching also next to Patwar TV. I watch your video, Patwar.
Thank you. Okay lang, Sangkay. Bakit one viewer lang? Sa dami nag-comment, nawala agad. Aba, si Lolo, nagloka na naman. Siya na done watching sa'yo. Last one. 420 ka na. Patwar, I'm watching your video, Patwar. Brother, I watch your video, brother. Highlights. Hi, Frenchie. Frostbite T. Mark, hi. What she did? Thank you, my friend. Love you. I love you too. Oh, I watching your video, ano, Patwar. Look at this. Your channel, I watch. And I comment with you. Thank you, brother. I can, give you banana, Patwar, and so kay Grace watching, Glory, dancing na sa'yo 3 minutes lang naman yung video mo eh. Dito ako kay Ate Marivic. Ngayon ko na, wala na si Ate Marivic eh. Pero watching pa rin ako. Hoy, Eduardo Matubang, shout out. Uy, shout out po, Sir Eduardo. Shout out, Matubang family, ingat. Oy, salamat po sa Matubang family. Diba? Sikat yan Yung apelidong Matubang na yan Guys, kung mag-stay kayo sa aking live, magwa-watch po ako ng video niyo. Okay lang naman po kayong lumipat sa ibang mga live. No problem naman po yun. Pero, I try to watch your video Subscribe you, Patwar TV. Guys, I can pin to Patwar TV. Patwar, pin kita, brother. Yan. Guys, please connect to Patwar TV. It's also is a good friend. Si Patwar TV guys ay napakasulit niyan. Lagi po yan pumapasok sa live ko tuwing magla-live po ako. Yan si new friend of Prince G. Prince G, a new friend. Tay Alex, shout out. Pasensya na kayo guys, yung boses ko medyo masakit ang aking lalamunan. Dahil sa nung Sabado nga po, naulanan po ako. Na sumama yung aking kasi sinisipong pa ako. Double kill. Kaya rest day muna tayo. Mahirap na. Baka maging yung kwento. Tay Alex, salamat. Hi, Frenchie. How are you? From Mary Grace. MG Mix Vlog, next kita flip-click yung video mo Okay lang po yung mga dumaan, I watch your video. Basta makita ko lang dito sa ko live. No problem. Eduardo Matubang, magandang gabi, magandang umaga po. Salamat po sa bisita. 6 viewers at 15 thumbs up. Thank you so much, guys. I give you banana Patwar TV and Frenchie. Hi Alex, sabi ni Mary Grace. Still watching guys. I'll give you another banana. Host, give me vibrator. Oh my goodness, vibrator talaga.
Hey, Chanak, Mary Miguel Sarat, sabi ni Tay Alex. My viewers, thank you. Thanks, friend. From Fatwar. Still watching, brother, no? Fatwar. It's your photo. It's your video. I watching highlights. And I comment your video also. Comment section. Thank you, thank you. Oh my God, yes. Host, pa-support sa short video ko. Tiyanak, isa nga lang short video mo. Thank you. Welcome, brother, Patwar. Where are you from also? Patwar, where are you from? I forgot your place. Ay, done watching sa'yo, Patwar, brother. And next to, sino ba nandyan? Miss MG Mix Vlog. Watching your video, my friend. Tay Alex, next kita taya. MG, watching ako sa video mo. +1 banana po, MG Migag. All bell, and watch your video. Labis na sakdan. Kanta ba ito? With ads. Mr. MG, I watching your video Please, 1+1 banana. May bagong upload ako. Ano ba bagong upload mo? Guys, check nga yung ano ni Chanak. Kasi yung tatlong cellphone naka-play. Naka-play kay Mary Grace. Tapos dito sa isa kay Ate Marivic naka-play. Ibang Marivic to guys Hindi to Marivic na bagong kaibigan natin to new friend. New friend of mine. Ay, Rosie Sangkay, salamat Sangkay sa pagbantambay dyan. Good morning, sabi ni Melanie Arago. Ate Melanie, shoutout. Maraming salamat po. Magandang umaga. Mega love shoutout host. Magandang umaga po sa iyo, Ate Melanie. Kumusta po ang buhay-buhay? Kumusta? How are you day? How are you? How are you? Pwede ka dito. Frenchie, my friend, nasaan ka na? Ibu ka na. How are you? Where are you, my friend? Saan ka na nagpunta? Naglabas-labas na naman ikaw. Dali. Five viewers at 17 thumbs up. Thank you so much, guys. Mega shoutout po, Lolo Mark. Lolo Mark. Lolo talaga. Anong lolo? Anong lolo? Naka-live si Rosie. Today is not going warm. Today is not going warm. Okay, Patwar, ingat. Take care always. Brenda, may MCB, Ate Brenda, salamat. Salamat sa pagpasyal, Ate Brenda. Pumasok pa sa itong project, Ate Brenda. Ma'am Michelle Official. Hello, magandang umaga po. Guys, please connect to Patwar, guys. Patwar TV. It's very supportive. Guys. Nakapasok. Buti naman, may pasok siya. Maria P, ikaw na lang support sa video ko. Si host, walang pakialam. Aray mo, Chanak. Ano walang pakialam? Paano ko mapiplay? Naka-play nga yung tatlo. Yan, hindi ka naniniwala. Akala mo si sinungaling. Naka-play kay Ate Marivic. At ito na kay Grace. Ito namang isa na kay MG Mix Vlog. Mamaya nga ni Waray Kahubya. Waray Kahubog pala. Hello, sabi ni Ate Brenda. Ayun, nagpapaligo kay Mark dyan.
Tiyanak eh. Apurado ka, Tiyanak. Ano? Tiyanak, thank you so much sa pakulay mo ha. May ni-edit niya ako. Mahaba yung video na yun. 45 minutes. Kaya, manawa na naman kayo. Natawa si Tiyanak. Si Tiyanak, ano lang niya ang YT. Hindi yan nagpupuko sa YT. Kalibangan lang yan. Joke lang. Joke lang. Alam ko naman yun. Si Tiyanak, hindi yan nag-ano sa kanyang YouTube. Ano lang yan, pang stress reliever lang niya yung panonood sa amin. Kahit mga pangit kami, siya lang yung pugi. Nagtitsaga yan kasi wala siyang makitang mga taong totoo. Di ba totoo, Tiyanak? Tiyanak, di ba totoo? Kaya nagtsatsaga yan si Tiyanak mga live namin. Kahit hindi ganun kaganda yung mga live namin, walang kantahan. Nagtsatsaga yan kasi totoo kaming kaibigan. Di ba, Tiyanak? Tama, mali? May ito, tawag siya. Okay, ito yata. Thumbs up. Thank you so much, guys. Wala si Kulang Tiyanak eh. Kaya wala kang kaharutan na. Tubunin mo ngayon. Oo, totoong kaibigan. Wait lang kayo. Hindi, ano yan? Ayun ba? Sige ko na sa nila? Ang charger ko yan, yung cellphone ng ibigan mo doon. Kaya nga. Kaya dyan, may tumatawag. Oh, stretch. Oh, stretch. Ay, Boy Cesar. Mang Atong, Taratado, aray mo. Tado. Oh. Magulos ka. Ida. Andito yung ano. Oh. Nasaan yung tinda mong gulay na patapon? Andun, tinapon ko na kahapon pa. Kuya Elmer, shout out. Ano yung pulbos? Pero gusto ko otoy. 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 Ano otoy? Huwag nyo i-hide yan, hayaan nyo lang. Anan? Pulbos. Manahimik. Manahimik. Hayaan nyo lang. Wala yan, nagpapapansin lang yan si Boy Cesar. Mga atong. Pangalan pa lang, talagang loko-loko na eh. Inisip mo na ako sa'yo. Ay, ko lang. Shout out. Elmer, putang ina mo. Gagi. Lord Mark. Lord ba? Ano ba gamit ko dito? Ko lang, sabi ni Brenda. Boom. Guys, pakibanatan niya natin tong pumasok natin ngayon. Si Boy Cesar Mangatong. Birahin niyo, wag niyo lang i-hide. Hindi naman siya makakapag-ano sa atin. Ate Brenda, spam pa rin ako sa live mo. Sabihin ko lang. Dan watching sa'yo, ano? Kay Ate Marivic. Watching ako kay, ano? Yung babae nandyan. Tingnan, bunga nga Watching nitong bata tayo ko. sa... Sino ba pumasok mo? Ate. Ma'am Michela, watching po ako sa iyo. +1 po. Salamat ng marami. Haba pala nito Ito, mga akin na nga video. yung pants mo. Hanap lang ako ng medyo maiksi ito, 10 minutes. Kasi maubos ang oras natin dyan. Ito. Aba! Yan, watching po, Mama Sheila. Ate Bren Vice, pampalim. Aba, sabi ni Tiyanak. Alice. Baliw ka, boy. Malala ang tama mo. Sabi ni Kuya Elmer, hayaan mo yan, Kuya Elmer. Papapansin lang sa'yo yan. Kuya Elmer, high blood mo. Wala yan, di magsatagal yan dyan. Nagsipasok na kayo. Di magtatagal yan, ano yan, lalayas agad yan siya. Matapin.
Kaya, Mark, di pa yan high blood. Aray ko. Boy, si Sir, ang dami mong alam. Sino ka ba sa tingin mo? Bombi Boy. Yup ka lang ngayon, ha? Iyak ka dyan. Ano? Yak kay. Daming kaaway si host. Hindi. Wala akong kaaway, Tiyanak. Ano ba nangyari sa'yo? Ganun talaga ang buhay. May mga pumapasok talagang mga multo. Hindi mo ko pinapalamon animal kang patayin na mo. Sabi ni Keller. Nako, mahirap mabuhay ng may kaaway. Totoo ko lang. Ako yun nag-message. Sabi ni Tiyanak, aray mo. Yan ka na lang. Ano, kasi Superman nagsasalo ng hindi isayo? Hindi ka ganun sana. May mga talagang may basher talaga kami na pumapasok sa amin. Trip lang kami. Pero okay lang yan kasi dagdag views yan. Ay, watching na ako kay Biboy ah. Grace, done watching sa'yo. Kay Biboy naman ako. Dito ako kay ano, MG Mix Vlog na watching pa rin. Andito rin ako kay Ma'am Michela. Hahaha. Boy, si Sar, ang baho ng sinasabi mo kasi, kasing baho ng pagkatao mo, sabi ni Boy Boy. Sino ga yan? Sino ga yan? Ay, di ko alam kung sino ga yan. Hi, Chanak, sabi ni Marie Grace. Kanina rin sa live ko, may basher din ako, sabi ni Kuya Elmore. Iisa lang yan. Wala na din na magko-comment dyan. Hayaan nyo na, wala na yan. Tama na yan, Kuya Elmer, kaluka, sabi ni Kulang. Ako si Boy Cesar, sabi ni Chanak. Sinisipin ako ah. Basher natin. Oo, basher. B-boy, ako yun, sabi ni Chanak. Naku, ako na naman. Ako, ano kasi Superman, ako nang hindi sa'yo. Problema mo. Ano kasi, ano, si Elastic Man? Arte-arte mo yung Pagtatanggol kita. Spam pa ba ko lang? Maya, paayos ko kay project, sabi ni Brenda. Tay Robin, shout out. Tiyanak. Mr. RG, hindi na spam, sabi ni Brenda. Robin, gumalaw, shout out. Tiyanak, ayutin mo, wag mong iyutin, aray mo. Manyakol. Pugi ang baby mo yun. Oh. Hi mo, Kuya Tiyanak, sabi mo, pahinga baon. Dali, ka rito. Sabi mo, Kuya Tiyanak, pahinga nga akong baon. Dali, ka rito. Dito si Kuya Tiyanak. Sisindigas. Dali. Tama. Sabi mo, hi Kuya Tiyanak, pahingi po baon. Dali. Kuya Tiyanak. Sabi mo, dali na. Sabi mo, Kuya Tiyanak, panjali. Dali. Dali mo. Iyain. Di ka talaga mukhang pera. Papa lang mukhang pera eh. Nahay ka. Sabihin mo kay Kuya Tiyanak, pahingi baon. Dali, ay, wag siya Kuya Tiyanak, Tito na lang para maganda. Dali, Tam, sabi mo, Tito. Sabi mo, Tito, pahingi pang Jollibee. Dali. Sabi mo, Tito. Ambot sa imong may lubot. Mama! Bahala ka sa buhay mo. Bakit? Berland, ako di ko magawang magmura sa live. Yes, totoo. Hindi ka pa gumawa nun. Alam naman namin yan. Bakit? Kid Blaster, shout out. Hindi ko kilala yun, sabi ni Chana. Te Brenda. Yung sakto ba, spam sa akin, sabi ni Ate Brenda. Mark Bill, ay, tita, shout out. Lemhi, shout out. 26 like, hello everyone. Sabi, sino pa bang watch ako? Nandito pa rin ako nagwa-watch kay B-Boy and Mama Sheila watching and MG Mix. Nandito pa rin. Ay, isang kay Erap, shout out Bogi ha. Umana na sa ama. Siyempre, Joseph.
Tiyanak, salamat. Baon daw, Tiyanak. Sabi ni Mary Grace. Joke lang yun. Tita Au. Sabi ni Ate Brenda. Lo, Grace. Natumboy ka na ba sa akin? Sabi ni Kulang. Grace, sabi ni Tita Au. Tita Au, sabi ni Kulang. Alam na namin yan, Tiyanak. Maloko ka lang. Sabi ni Mary Grace. Naubos tinda mo? Oo. Di ako umuwi kahagabi. Nang hindi naubos. Mga 8:03 na ata ako nakauwi. Pinaubos ko talaga. Kulang ako na. Asawahin mo. Andaray ko. Tiyanak. Tita Au, sabi ni Mary Grace. Joseph, thank you, Sangkay. Bye, kid. Kid Yahoo. Boom. Sabi ni Elmer. Next ko dito si Kuya Elmer. At si Ate Brenda. At si Joseph. Mama. Itaw, mamaya na po ang kayo. Ha? Basta papanorin ko lahat yan. Wow, galing. Oo, Ate Brenda. Kailangan ko ipaubos. Paubos pa naman gamot ko. Kaya na-high blood ako, sabi ni Kuya Elmer. Nako, Kuya Elmer. Di ba may nag-sponsor sa'yo, Kuya Elmer, pambili ng gamot? Tiyanak si Grace na lang asawahin mo. Di pa kinikilig yan. Buong buhay niya. Ha ha ha. Sabi Elmer, sabi ni Mary Grace. 11 viewers din nga, wala na. Isang beses lang yan. Andyan lang yan. Isang ano lang yan, isang tao lang yan. Isang kulang. Isa kulang, sabi ni Grace. Hi, Patwar TV. Thank you so much, brother. Done watching kay kay Mr. MG Mix. Next tayo kay kulang. Done watching po ako sa iyo with banana. Si Prince nawala eh. Si Tiyanak ay di na panoorin yan. Hindi naman yan kailangan ng WH. Dito ako sa'yo, Grace. Ay, Grace tuloy. Kulang. Watching. Oh, yan. Sa'yo ha. Oh my God. Tayo Robin, mamaya po tayo Robin. Next week pala kita. Ikaw pala yung next ko. Watching mo, Mark, need ko with the watch hour. Yung yung isang channel. Mama. Nag-watch na nga po ako. Inuutosan mo pa ako ah. No! Shout out mo sila. Shout out. Hindi. Oh, yan na. Oh, yan na. Shout out. Nakuha mo pa yun. Nag-live ako. Mayroon na siya. Well ko lang, sabi ni Tiyanak. Wala. Tyrbin, salamat watching mo. Watch mo ako. Watch mo. Mark, need ko watch hour. Oo, nag-watch na ako. Mark, need ko WH, sabi ni Tiyanak. Dami naman ang nagkakagusto kay Well, sabi ni Kulang. Dito sa sakto. Mark, need ko WH. Ito ba yun? Hoy! Ito nga yun, yung sakto. Sakto na. Ayan, nag-watch na ako sa'yo dyan. Tita Au, maraming salamat po. Kulang, need ko WH, sabi ni Tiyanak. Brenda, kulang, sabi ni Tita Au. Mama. Punta naman kayo, kahit like lang, sabi ni Tiyanak. Saan Tiyanak? Di ka naman nagla-live. Oo. Pinaprivate yata yung mga live niya ni Tiyanak kasi hindi ka napapansin din. Ano ba ang channel mo? Sabi ni Kulang. Daming channel yan sa Tiyanak. Buhay pa ba yung Tiyanak yung mo? Yung mga acoustic channel? Joseph, thank you. Kaya yung mga ginagawang channel yan ni Tiyanak, yung mga pahirapan sa i-search sa YouTube, mautak din to, matalino tong tao na to eh. Hindi siya gumagawa ng bilis na mga channel niya masi-search. Saka pahirapan yung acoustic, pahirapan yon. Yung Tiyanak, pahirapan. Tapos yung yun, dito. Winasak mo to eh. Yan, bibigay mo sa akin. Naputol na nak eh. Saan ka ba? Umihi ka doon mo na iihi ka. Upload ko kanina, sabi ni Tiyanak.
Kahit sa short video lang, sabi ni Chanak. Hindi nga, panoorin nyo ngayon kay Chanak. Totoo sinasabi niyan. Palabiro kasi yan eh. Minsan, hindi totoo yung mga pinagsasabi niyan. Sasabihin niya, hindi ko need ng sa ma-monetize sa YT. Kasi marami na akong pera. Akin na. Ito, lagay mo. Chanak, naka-like. Sabi ni Kuya Elmer. Si Rosie yung isa sa short video mo. Oh? May upload ako, sabi ni Chanak. Ito nga, sana all. Dito ako kayo. Sino na dito? Mami Shella, watching pa rin. Still watching sa'yo. BBTV, shout out. At Kulang, nandito ako sa'yo, Kulang. Naka-charge kasi yung cellphone siya. Salamat sa inyo. Like na ako, kasama kabit mo, aray mo, sabi na Kulang. Kulang, kabit? Sino kabit niya? Si Rosie? Ay, Rosie, kabit ka daw ni Chanak? Totoo yun? Chanak, babae mo si Rosie, Chanak? Ay, Chanak, babae mo si Rosie? Chanak, aba, matindi ka ha? Chanak ha, ikaw ha, pasikreto ka ha? Chanak, totoo yun? Babae mo si Rosie? Chanak? Chanak, nakalive ang Miss Rosie mo. Di nag-comment. Ang loko. Palitan na natin yung nakapin. Ayo. Tirahin mo pa. Ano sabi ni Jana? Si Rosie Madrian. Ah, Madri ba yun? Chanak? Kala, kaibigan lang. Kaibigan lang. Sabay pagtanggol sa sarili, oh. Kaibigan lang daw. Kaibigan lang pala. Akala ko, jowa mo. Si Mark dyan. Nag-school ng parang Mark dyan. Hindi yan? Ganyan ba yan? Hindi na sira mo. Tas mo yan. It's me, Mal. Salamat. Walang kabit number 1 yun sa short. Sabi ni Chanak. Pang 500 sabi ko, kabit. Sabi ni ko lang. Still watching pa rin po sa mga nandito. Kay Ma'am Michelle, nandito pa rin ako. Wait ads, Biboy TV. Samang Sagato. Hello po, Team Boom. Sabi ni It's your girl, Mabel. Lel Himi, Shara, Mabel. Aba, sabi ni Chanak. Say Mabel, sabi ni Chanak. Short time? Aray ka. Ako lang. Short time. Ano yun? Si Mabel. 14 viewers. Ano to? Lagay ko dito. 14 viewers. Thank you guys. Yan na. Ate Brenda, salamat. Ito yung pinapagawa niya. Nagalit siya kay Sira. Siya naman nagsira. Siya naman nagsira. Tapos dito pa. Ano to? Nak, anong pangalan nito, Nak? Anong pangalan yan? Dump truck? Brenda, sabi ni Tita Au. Tita Au, salamat po. Guys, naka-live ang Tita Au, ha? Yung main channel niya. Tita Au official, naka-live po siya. Baka may banti po kayong phone, pwede nyo pasyalan po yung kanyang live. Pasuyo po. Hindi ko kayo inutusan, nakikisuyo po ako. Watching ako kay Tatay Robin, guys. Get ka na rice mamaya. Yan. Watching Tay Robin. Watching our video. Maglabas na Grace ha? Boom. Magkano naman sahod sa pagiging tindera kay Mark? Sabi ni Kuya Elmer. 2K lang naman, Kuya Elmer. Ang sinahod ko dyan. Ano lang yan? 1 oras lang. Lel Hemi, thank you. Elmer, sabi ni Tita Au. Tita Au, naka-live ka po ba o naka-premiere?
Ba't kunti lang ang Dito. upload mo? Sakto na. Pinalitan mo ba yung main channel mo kulang? Iba yan, sakto lang. Iba lang. Iba yung kulang. Ay, iba ba? Tay Alex, salamat. Tita Au, Miguel shoutout. Sabi ni Kuya Elmer, Tatay Robin. Sabi ni Tay Alex. Robin. Thanks. Watching ako sa'yo, Tay Robin. Anbiboy TV, hindi pa rin tapos. Ankay ko lang. Next natin dito guys, i-play si Tita Au, si Ate Brenda, si Kuya Elmer. Ayun. 11 viewers, thank you po. Ako na nga kasi. Hindi ko alam tayo. Wala. Ay, andyan pa si Lel Himi. Wait lang po, Lel Himi. Watching pala ako sa'yo. Next kita dito na kay B-Boy. Ikaw muna pala. Thumbs up, sabi ni Elinggo. Elinggo Vlog, shout out, TV. Hello, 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 Elinggo Vlog. Thumbs up, salamat sa thumbs up. Takot po. Ano yung problema mo? Ano naman ang mukha mo? Isa na idol mo. Hira ka na naman ito. Lel Hemi, shout out, sabi ni Kulang. Ilonggo, Miguel shout out, sabi ni Kulang. Miguel shout out host and all good morning, sabi ni Elonggo. Elonggo Vlog. Ba't gusto mo pa magka-diploma? Sagot ko, para sa akin naman, maaga akong Tilonggo Vlog. graduate na Salamat po sa thumbs up. chance ko nang balikan tong pangarap ko. Kaya ang brother nyo, nakakasabay ko sa mga bagets. Ayun. Nakapagtapos na Hey, Chanak, salamat, brother. maging teacher. Nakakabagets maging masaya. Di yan. Kukunin sa uniform mo. Hindi ka talaga mabara. Anong channel mo dati? Wala pa. Ako ka na naman. Yan watching sa'yo, ano? Wala mo yung Kulang. pagbawa ni Papa mo. Ano? Kunin mo ba yung mo? Ang pango. Kaya Alex, watching po ako sa'yo, Kaya Alex. With ads. Si Elmer, dan watching ako sa'yo. Plus one ako sa'yo, Kuya Elmer.
Tatay Robin 2.0. Tatay Robin. Tatay Robin 2.0. Shoutout kayo. Dito kami sa... Watching ako sa'yo, Kuya Elmer, guys. Shoutout daw sila. Thank you po. Salamat. Welcome. Bye-bye. Ito. Hoy, Katano TV, shout out, tol. Tingnan natin mga salam kung mga katatay kung ilang pampanong natin. Tita Au, salamat po. Tol Alex, Miguel shout out. Thumbs up na, tol. Sabi ni Katano. Lilimang balon. Grounded, Mark. Kinisimpino yung puto kanya kanga. Sorry, Tay. Sorry, Tay Alex. May Mamaya. Longo Vlog, salamat po. Spray mo. Feedback ba? Kasi malakas boses yung ginawa ko. Pasensya na po. Tol Almar Ogay, Miguel shout out, sabi ni Katano. Tol Katano, Miguel shout out, sabi ni Tay Alex. 8 viewers at 28 thumbs up. Thank you so much po. Nakakina yung payong na. Naka-live si Grossi, guys. Pasuyo po. Sa team boom natin dyan. Pasuyo naman po kay Rossi, naka-live po. B-Boy, Elmer, Ate Brenda, pasuyo po sa naka-live si Rossi. Pasyalan nyo rin po. Hindi mo na ako makapasyal, naka-live. Nanonood ako sa inyo. Excuse me. Nandito ako kay Kuya Elmer. Ano? Lulukoy na kasi. Minom ka ng tubig doon. Minom ng tubig. Ano ba kinain nyo? Tubig. Uminom ng tubig na. Huwag magpasaway sa eskwela, ha? Sige kasi tambak ng pagkain sa bunganga. Tapos kay Tatay Robin, watching ako. At kay Alex, still watching pa rin with ads. Ate Brenda, salamat po. Mag-watch po ako tapos kay Tol Project mamaya. Inanood ko gabi yung live vlog ni Tol Project na ano. Pag ano ng bike doon sa kong account. 7 viewers at 27 thumbs up. Thank you po. Kulang, salamat ko lang, ha. Brenda Miguel shout out, sabi ni Tatay Alex. Ma'am Brenda Miguel shout out, sabi ni Katano TV. Asawa niya na ano, Tol. Katano si Ate Brenda, asawa ni Tol Project yan. Kilala mo naman ito si Tol Project. Ano, suplayan kita para pugi. Oh. Ah, tatayo. Akin na, tatayo natin. Come here. Ano? Tatayo natin. Tayo. Yeah. Dominshu. Dominshu God. Yan. Tayo, tingnan mo sa salamin. Check mo ang chin mo. Oh. Hindi na. Yan. Kuya bohong. Alam na rin yung gusto mo. Supla yun. Oh. Kaya, binata na. Tol, saan ba location mo? Nabalichis lang, Tol, sa may simbahan. Alex TV, shout out. Salamat po tayo, Alex. Ano pa rin ako, Tol? Dito sa Novaliches lang. Sa may simbahan. Barangay Santa Monica. Dumalay Street, pag nasa Dumalay ako. Kuya Elmer, sabi ni Mary Grace. Nag-edit ako, di ko pa natapos yung email. Roger. Magro, hello. Magro. Nice to meet you all. Hi, my friend. Thank you so much. Oh, Magro. Leo Longo Vlogs. Wait lang, ha. Mag-watch po ako ng video nyo.
Next kayo, Tita Au, Ate Brenda, Camel. Ilonggo. Ano oras Ano naman? magdadala niyan? Nabaho ka na na. Sabi ako na magdadala niyan eh. Brianna, shout out. Kanina ba to? Yung Ate Brenda ba rin ba to? For viewers at 28 thumbs up, thank you. Brenda, sa'yo yan. Tumawag ka na naman, ha? Yan ang bago doon. Water, water, water. Water. Hindi mo masakit. Tao pa ng tao pala, karang kita. Ah, Missing. tandaan mo. 20 lang pala yung hingin mo. Dapat 20 lang binigay ko. 20 lang? Tira mo yun, ha, sukli. Watching pa rin ako kay Kuya Elmer, guys. And Tate Ervin and Tay Alex. Still watching pa rin. Okay, bunso ko yan. Habang nasa school pa, play ko lang muna. Thank you, Ate Brenda. Di ka ko. Para di ma-spam. 7 viewers at 28 thumbs up. Thank you po. Salamat sa 6 viewers. Welcome. Salamat. Nawalan ako ng signal, sabi ni Katano. Taga saan ka, Tol, Mark? Nubalitsis ako, pero yung probinsya ko, Tol, ano ako, taga Leyte, Tolosa Leyte, probinsya namin. Probinsya ko, mama ko taga Leyte, yung tatay ko taga Batangas. Hindi ko lang alam kung sa Batangas, basta pure Tagalog ang papa ko. Asawa pala ni Tol Project si Brenda, o Brianna. Oh, si Ate Brenda, kasawa niya. Ni Tol Project. Okay, sa ano ba pala? Oh, Novaliches. Alberto Cesar, shout out. Ads tayo, ads. Kay Alex at kay ano. Mag-watch ako ng video mo, Tol Katano. Dito sa mga ano ko, pang-play ng mga video, ng mga cellphone. Thumbs up down, sabi ni Dalia, shout out Dalia. Diyan, opisina namin dati. Sa may San Bartolome dyan. Sa San Bartolome lang, malapit lang yun. Sa may simbahan na ako. Alam mo yung bayan? Simbahan. Yan lang doon. Dalia, Migalaw, shout out, sabi ni Katano. Brenda po, Sir Katano, sabi ni Ate Brenda. Lalo si Alex, ano ba yung season ko dito? Hindi ako kay kay Alex, done watching ko sa'yo. Pickle kay dito ko na lang si Katano i-play. Katano na lang. Yan. Watch muna ako kay Ate Brenda.
Ate Brenda, watching po sa'yo. Kulang, salamat kulang. Rosie, salamat. Tano, watching ako sa'yo, Tol. So nakita ko kasi nung time na sinilip ko yung channel ni Mother Pray, ayan, medyo marami siya ng vlog. Siguro, kung hindi, ano yan, siguro 400. Salamat, Mark. Welcome, te. Nag-data ako kasi naglo-loading yung wifi. Tatlo kasi nakabukas. Nawalan na tayo ng 4 na berry. So, bali, expect ko balik natin para yun. Balik kasi yung ating isang berry dito na nakunan. Kaya na-expect ko lang siya kalalaki. Ay, 4 pala. So, dinala ko sa bahay. Ngayon, Kaya nga nag-iikot eh. dinala ko doon. Oo, ganyan yan yung wifi na yan. Pag malapit ng bayarin, Bali doon. kinukontrol nata. May magandang balita tayo na nag-berry dito sa bahay. Dito ako sa'yo, te. Nanonood ako. So, ilang weeks na wala pa yan. Panoorin ko yung Kaitul Project ko next week. Sabi, kung na siya, no? Dito kasi tita ako i-play sa kabila. Sa isang cellphone pag natapos yung kay Tatay Rodon. Ating solid guys. Dalawa na ulit. So, bali, siguro, update ko kayo. May pwede ipag-mag, pero tayo, Tay Alex, salamat po, Tay Alex. Salamat sa patamsak. Pwedeng na naman. And Jody Official, shout out. Enjoy Jody. Brenda, shout out. Sabi ni Tay Alex. Tay Alex, hello po. Sabi natin Brenda. And Jody, shout out. Ate Marchag, salamat Ate Marchi. Salamat sa patamsa. Ads tayo sa mga nandito. Kay Katano at kay Robin. Thumbs up, kapatid. Salamat, Ate Ernie Marchi. Ate Marchi Vlog, thank you so much po. Eight viewers, thank you po. Kaya naman pala sinumpa mo ang papa ko. Natatakot ka palayasin kanya dito at kahit kailan. Hindi ka na mabubuhay na marangya bilang asawa niya. Sino may ayaw? Sa talaga lang, ayoko mo pa ako at ako. Hindi mapapatay. Nasa akin yung pamontra. Pag mamatay ako, ang papa ko, habang buhay siya, buhay na bangkay. Yung mga pingitain ko, walang katinulay sa akin. Buhay. Kayo kikilos Tay Alex, salamat. Rebeliana natin dyan. Pwede naman kung gusto mo. Gusto mo siyang kamatay.
Loading po kasi ang aking live, guys. Pasensya na po. 11 viewers, thank you po. Sabi ko nga sa'yo, di ba? Imposible yan. Wala siyang kaalam-alam sa Midwood Secret. Dahil watching sa'yo, ate, Brenda. Salamat po. Ako, wala po yun. Maliit na bagay. Dahil yan sa napili mong pakasalan na babae. Alam niya na hiwalayan mo siya. Kaya yun sa kumpaka niya. Pag divorce na kayo, Yan. mapabuhay ka lang doon. Team Archie, salamat po. Dahil kay Stella, hindi ka nagigising at uubusin ang yaman mo. Babae ito. Ikaw, napakawalang putang na raw kung babae ka. Ilabas na siya. Sige, dahil sa akin ang ngayon. Master! Master, di ba kung pwedeng patayin? May anak tayo dalawa, di ba? Alang-alang may sabak mo naman ako ganito kay Master! Papa, hindi mo naman pwede si Mama. Pala naman yung expectation ko kung may naluloko. Sa totoo lang, Master, para kasi merong dream sa ibabaw ng ulo mo. Sam? Master, hindi ko pala tunay na anak yan si Sam. Ano pinagsasabi mo kayo ka? Hindi ko siya kapatid. Hindi. Anak siya ng asawa ng papa ko sa ibang lalaki. Christian, pag nalaman ko kung sino yung manloloko, may 1 billion ka. 1 billion? Yan nyo, hanapin ko. Siya yun. Master, Eh, Alex, salamat. huwag kayo maniwala, hindi ako. Tumingin ka sa akin. Master, hindi mo talaga ako. Sabi ko, tumingin ka sa akin. Dalawa, magkakuha kayo. Ano ba pwede mo itagilan? Master, paano mo nasasabi na? Kapag-kapag mo si Sam, maniwala ka sa akin. Tunay na anak ko. Inday Jody, Miguel Osara, sabi ni Katano. Kay Alex, Miguel Osara po, sabi natin Marchie. Marchie Bag, Miguel Osara, sabi ni Katano. Tol, nandito ako sa'yo, Tol. Nag-watch ako sa'yo ng video. Habang nanonood ako sa ads ng ads ng Tatay Robin na haba eh. Oras na mapatunayan na anak ng dalawang hangal na gusto sa akin. Papatay ko sila. Tapos nandito ako kay Ate Jody. And then Jody, nandito ako official sa'yo. Watching. Ilabas niyo muna si Sam habang Master, doon tayo sa sala. Hello, Katano. Walang iya ka! Alam na alam mong lasing ako nung araw na yun at pinagsamantalahan ko ako ayaw ka! Sinungaling ka! Sinungaling ka! Alam mo, ikaw yung unang namakit sa akin! Kalokohan yan! Tama na! Walang kwenta pinagsasabi niyo. Guards! Salamat po. Tayo sa mga aso! Master! Master, Master, please! Ay, ina na kumote naman ah. Matamas po yung bodyguard. Ano namang pagtapat ka dito kay Bob Master? Natutulog ko sa kama, mas may inig pa sa mama. Deserve. Pasensya ka na. Check it. Let me. Thank you po, Master Lee. Pero ginawa ko lang yung dapat.
official. Ilang araw na lang magsisimula na yung full recruitment. Sa ilang oras mo, magsisimula maging venture capital. Sakto para sa'yo. Tama ba ako ba? Lahat ng gagawin. Thank you po, ma'am. Naku, ang inyong investment sa buong bansa. Big time pa din yung binigay na kumpanya sa akin ni Master. Yung pumili. Stella, tapos recruitment ka na dito ka pa rin. Tara, John, hantik na kayo. Boys! Tara! Salamat sa lahat ng pumasok. Ate Marchie, shoutout sa'yo. Dito ako sa watching ako sa mga ano nila. Nandito ako kay Inday Official, Teka, Stella, hindi ka makabara sa job. Inday Judy Official at kay Katano, ads din. At kay Tata Herwin, ads din. Ang haba. Pinahayaan ko lang. Kuya Mark, salamat. Dito na pala si Sir Jaime Vera sa Manila, pero may pinuntahan po siya. Tumawag siya kanina sa akin. Tapos, didiretso na daw siya papuntang sakay na ng aeroplano pa Europe. Kaya ingat Sir Jaime Vera, salamat sa hindi tayo na-meet ang Team Boom ulit kasi busy siya. May pinuntahan siya. Rosie, salamat Jorn. Sa ordinaryong empleyado doon, gagawa siya ng sarili niyang pangalan. Pag nagalingan sa kanya si Master D, pwede siya agad gawin kanang kamay. At pwede rin mag-promote bilang fiancé mismo ni Master D. 9 viewers at 33 thumbs up. Thank you. Of course, of course. Kaso, iba dyan, di makakapasok sa Big Venture Capital. Venture Capital? Di ba yun yung kumpanya? Ano? Oo. Dadalhin ko yung transfer contract niya. Kapag nagkirmahan na, chairwoman ka na ng Big Venture Capital. Okay. Kumusta kayo lahat? Uy, Professor! Professor, job offer. Galing King Venture. Sarili natin, napakagaling. Dapat siguro tulungan mo rin yung classmates mo, ha? Oo ba? O kayo, bigyan niyo sa akin resume. May kilala akong recruiter sa King Venture. Tutulungan ko kayo makakuha ng interview. Talaga? Talaga ba? Ibig sabihin na ito. Mark, punta ako sa inyo. Top companies. Saan? Diyan sa palengke? Makastik mo talaga. Bornok? Connections. Ano naman kayo? Stella, resume Wala po akong dala. Ay, Stella. Ang pababa ng grades. Hindi ka pa naghahanap ng trabaho pagkatapos ng graduation. Anong plano mo? Bro, hindi mo alam kung ano siya. Kahit anong bilis sa chinelas pa rin yan. Stella, sila yung interviewer ng Big Opo, Mark. Pag tinagtitindahan ko, pwede naman. Tumawag at nakausap na natin. Saan ka ba nauwi? Bornok. Gagaling sila. Hindi mo, pwede na kaya sila makakuha ng interview. One resumes natin. Sarap yan. Kahit mga- Pag Sabado, Linggo sa palengke, gagala tayo. Saan tayo pupunta? Sabi ng interviewer ko, para interview pa rin. Schedule mo kasi pag Sabado, Linggo, di ako pwede, Bornok. Pero pag ordinaryong araw, Lunes to Friday, pwede. Oo ba? Pag nag-janitor ka sa King Venture, 9,000 Kasi Sabado, Linggo lang ako nakakabawi sa pagtitinda eh. Doon ang medyo nagandang kita. Maganda ng ugali. Paano ka mag-a-apply? Stella, apektado yung Department Employment Rates pag di ka nakahanap ng trabaho. Importante itong taon na to sa promotion, diba? Hindi ganyan si Stella. Huwag kayo makinig. Wala na talagang pag-asa yan si Stella. Ba't di nyo na lang i-expel bago mamadama yung rating mo? Oo, i-expel na siya. Siya kasi yung kulang na puta sa department. Oo, sir. Expel na. Rosie, salamat. Hindi. Hindi kita dito. Kaya expel talaga kita. Professor, Stella, pa-interview na tayo. Yan, okay na. Sayang ang 4 years kung kailan graduating na na-expel pa. Tama lang. Ayaw kasi lumaras ng trabaho. Pero Katana, watching pa rin ako sa ito, la. Ito. Wow! Sobrang guwapo ni Master D. Kung okay mo lang. Oo naman, okay lang. Plano ba kayo bagong project dito sa university? Ay, the grip.
PH, thank you so much. Hello. Dito ako. Basta mas importanteng bagay. Mas importante. Hindi po pupunta si Master Dick sa mga ganito. Di kaya para kay Glass Beauty. Nasa Canada po ako, Ay, alayo mo naman pala. Akala ko naman nandito ka na sa Pilipinas. Like 35, mabuhay. Sabi ni The Grifter PH. And the Judy official, shout out. Okay. Simula ngayon, Miss Perea, ang bagong chairwoman ng King Venture Capital. Congrats po. Walang limitasyong maipintura. Lahat ay libre. Ay download na ngayon. At simulan Pag uwi ko ang ng June sarili 20, oo naman. Akala ko nandito ka na sa Pilipinas eh. Oo. Sige. Ikaw pa. Nasa Canada ka pala? Borno? Watching ako sa iyo, Borno. Sa iyong channel. Puntang ko. Malaki subscriber na ito ni Borno, guys. Dami pala nag-ano sa iyo, nagkukuha ng Naswan ako sa iyo, Borno. Nagtatanong ang puti. De Brenda, salamat, palitan kita ng mga damit. Palitan kita ng mga damit. Abo, malaking bagay yan. Wala pa naman akong damit. Damit ko, puro lang ganun eh. Nakapambili eh. Dito ako sa'yo, Tol. Watching ako sa'yo. With ads. Na guys, yung channel ni Bornok. Baka hindi nyo pa nakita yung channel niya. Search nyo po yung Bornok Mangusong Moto ano. Salamat, Mark. Ito. Salamat din sa'yo. Nasa Canada ka pala? Kala ko nasa Pilipinas ka. Saan to ginaganap? Yung itong race na to? Dito sa Philippines o sa ibang bansa? Ah, Philippines pala. Welcome to the Philippines! Ito yun! Ito yun! Ito yun! Ito yun! Naglinokoloko na naman. Nanawasing tayo, Ruben. Kawatapos lang po. Nanawasing tayo, Ruben. Kawatapos lang po. Nawasing ako kay Tita Au. Tita Au. Rosie, salamat sa guys. Dito na lang sa premier ang Tita Au. Mag-aabang na lang ako ng premier ng Tita Au. Kalig si Rosie. Loading aking live. Watching po. Ate Mary Ann, shout out. With ads kay Ton Project. At ano, watching pa rin ako sa iyo with ads. At kay Bornok Mangus. Watching sa iyo, bro. Salamat. Thumbs up doon, sabi ni Ate Mary. Nakalive pa rin ba si Kuya Richard? Ate Mary Ann.
Nahabol yung ano. Nahabol lang. Ano? Oh, gabi. Dargatana, salamat ah. Nanonood ako sa vlog ni ano, Bornok Mangusong. Mami lang ilang, hello po. Good AM, good PM po sa lahat. Sabi ni Mami lang ilang. Katano, Katano, salamat. Watching pa rin ako sa tayo. Kay Yangit sila. 33. Kay Katano ay 24 ata yun. Mami lang ilang, kumusta po? Wala akong tinda ngayon, pahinga ako. Hindi, Judy, nakalive. Hindi ko nagtinda di po. Pahinga ako, sumama pakiramdam ko po. Di ba nung Sabado, nung may bumili sa akin, sumama pakiramdam ko dun sa Sabado ba yun? Friday. Oh, Friday nga. Hindi, Sabado. Sumama pakiramdam ko. Champion ako niyan, Mark. Champion ka ba? Ikaw ba yung lumalaban nun? Hindi matinding laban pa. Ang kanyang ipaparamdam kay Lewis Joel na nangunguna na ngayon dito po sa ating view, sa ating pong racetrack. Your two prinsesa pala, Palawan. Opo, Mark. Oh, galing oh. Ilan taong ka na ba, Bornok? Matalang. Hi, Brenda. Sabado kasi biglang bumuhos ulan. Oo nga, Ate Brenda, kaya nabasa yung likod ko noon. Dahil kasi lumakas nga ulan. Tapos, sinipon ako. Pag uwi ko dito, nagpalit lang ako ng damit. Hindi ako naligo. Kaya doon, siguro yun ata naging kasi, nano ako noon eh. Mainit ng umaga hanggang alas 12, mainit. Tapos pagdating ng pagdating ng alauna eh, lumakas ang ulan. Oo nga po, mamilang-ilang eh. Sumakit yung lalamunan ko. Araw kasi tas biglang ulan. Oo. Trenta, mas matanda pala ako sa'yo. Ikaw pala yung nito, ikaw pala yung may hawak ng ano? Bornok Mangusong. Ang haba ng ano nila, no? Mainis tas ulan ng bigla. Araw kasi tas lang ulan. Oo nga, Ate Brenda.
Magluya ka, yun ang inumin mo, sabi na Brenda. Inom ka agad ng panlaban para di lumala. Kaya, inuman ko rin George para hindi malumala. Hindi na. Ayan, tubig lang, tubig. Lumilipad talaga si, Bornok Mangusong. Si Brenda, tawa ka. Nasa Kanda ka pala ngayon, Bornok? Nagpapagamot ka dyan sa mo? Sa paa mo? Para kasi project. Bakit, Brenda? Dito ako ito project and watching. Pinatch ko yung video niyang kasama sa biyahe. So ayan, ito, pero sumali matanda. Ito sigurado to. Sabi ng mga bata to, akala niya siguro isa dyan. Josh, I know you think you can beat the kids, but for sure, you're gonna go bye-bye. Boy! Ano boy? Anong card? Anong card? Palyado! Kumalayo! Alright! Ba't ang daming rason ng mga motocrosser? Ba't ang daming rason ng mga motocrosser? Ay! Ang daming rason! Hindi lang ganyan ngayon guys! Naghanap ng rason! Hindi kinaya! Oh, ito, ulitin natin. Ano mga rason? Sino po ba nandito? Hindi ko pa. Ikaw, paras kayo last. Mamilang-ilang salamat po. Last ka siya last. Kay Tay Alex at Ate Miriam po. Wala, pinagbigyan lang si Jones kasi matanda na. Yeah, number one, yeah. They let you win because you're old. And it's bad luck if they beat you. Ang daya ni Mema, all shot. What happened? You did good? You had fun? Oh, good. You're good because you win Dylan. Mamilang-ilang, may galaw shoutout, Kuya Almer. Dylan is last place in the first heat. So, Naulan ba dyan, tol? Hindi ko nga alam, tol, eh. Nasa loob sa bahay ako, eh. Hindi ko masilip yung wala kami bintana rito. nice race. Pag sumilip ako sa pinto, makikita ko. Tatlo yan. Pero wala pa naman yata, tol. Hindi ko pa nararamdaman pumapatak sa bubong. Sabi yung rason. Di ka po siya. Kuya Elmer, salamat. Katano, hi. Sabi ni Mamilang-ilang. Rosie Journey, Miguel shoutout. Pin ko nga to si Katano, guys. Baka hindi pa kayo nakadikit dyan. Pero yung iba mga solid dyan na timbo. Mga kilala na yan si Katano, mga Seward. Sa akin ang credit and I changed many. Nagpalit-palit ako ng maraming, part, same lang. Dan, watching ako sa iyo, Ate Mary. Salamat po. Asawa ni Kuya Richard. Dan, watching sa iyo, Tol Katano. Isip tayo, Tol.
Okay, kay Sang kay Grace ulit. It's when a week, so you're gonna count it like it's hard, it's all the same. And then, man, you got a good start. You got a good start, second of the start. Dito mga kulimlim na naman. Tol Elmer Ugan, Miguel Lozort ulit, sabi ni Katano. Tol Katano, maraming salamat ha. Joseph first, second, Cairo Tumasang, third, si Arlie Byron. Fourth is Ron. Fourth si Ron. Fifth si Peanut, and then sixth si Beba. Second race naman, hindi lang pa bilang first place. Grabe, points niya, layo eh. Pero kaya naglagay sila ng additional weight kasi masyado siya magaan. So, first place nila, second place is Joseph Din, third place, Cairo, Carly. Kaputa pala si Cairo ni Carly, so Dito nagkakape ako, sabi ni Kuya Elmer. Ayos yan, Kuya Elmer. Pina and then Eva. Tignan natin sa final race kung sino mag-game. Makmakan ng mga motocross. Kaso, Di pa rin pala magaling yung ano mo, Bornok. Guys, search nyo yung Bornok Mangusong. Moto vlogger. Wala kayang kanyang subscriber nasa ano 155k subscriber. 278 views pa lang. Oh, upload. Pero ang laki na ng kanyang views. 19 million. Sana all. 278 views. Palang na-upload niya sa YT niya. Pero grabe naman yung views. Paldo. Sikat to si Bornok. Tapos na po, Mark. Dito ako sa'yo nanonood. Yo, ads. May ads. 278 upload ka pa lang, Bornok, pero ang views mo nasa 10 million na. Grabe. Sikat ka pala. Anong sikat ka pala? Sikat talaga kami. Ilala. Tapos mga viewers niya, organic pa talaga. Opo, Mark. Kaya pala eh. Nasaan ka ba ngayon? Canada ka? Bono? Nasa mama ko, Mark. Kumusta na yung ano mo, yung sa paa mo? Okay na ba? Magaling na? Yung injury mo sa paa? Sigurado karamihan ng subscribe sa kanya, puro mga racer. Opo, mamilang-ilang. Mga taga ibang planet, ibang bansa. Kasi si ano talaga siya eh. Tiyan mo ang kanyang in-upload pa lang. Bali ang 278 upload pa lang siya. Pero ang views niya 19 million. Ang laki. Saan mo kukunin yun? Hindi ka kilalang vlogger. Sa akin nga 2,000 ng upload ko. Pero yung views ko nasa ano pala, wala pang 1 million. Correct ko. Salud. Galing magaling. Ayos. Ate Marian, watching po ako sa video mo, Ate Marian. Ano ba pinipinturahan ng bahay niyo? Sa inyo ba yan? At mamilang-ilang matik po yan. Kaya Alex, salamat po. Okay, Grace, watching ako sa iyo. Sino ba nakalive niya? Wala.
Mr. Lexi Montero channel. Hello, hello. Magandang umaga. Kumusta, Mr. Lexi Montero? Kumusta ang buhay-buhay natin dyan? Sanay Grace with ads at Bornok with ads. Eh, Ate Marian, may ads din din. Monetize. Ayun, done watching sa'yo, Ate Marian. Salamat po sa pagbisita, sa pag-like, sa pagdaan. Mag tayo ng Tol, iwan ko to. Mag-deliver muna ako ng paninda ko. Maninda ha. Sige lang, Tol. Ingat-ingat sa biyahe. Tapos ko lang panood ng video mo eh. Mr. Lexi Montero, done subscribe and watching your video po. Salamat na marami sa pagpunta. Inday, Jody Official, naka-live po kayo, di ba? Nag-watch po ako ng video mo. Mamaya, magbisita ako. Yan o. Watching po sa'yo, Sir Mr. Alexis Montero. Ala, karira. Birada. So, nauna si Ron Macoso, medyo mabagal kanina, pero nauna siya ngayon. First lap, Ron Macoso, leading the race, followed by Tapos na, premiere ko. Cairo and Carly. Tapos, 3 minutes lang yun. Ah, premiere ba yun? Inday. Sorry. Di mo sinabi na may premiere ka pala para nakatambay ako. I-watch ko na lang ngayon. Sinsya na po ha. ito natin malalaman, magaling si Josh dito eh. Saka itong mga banggit na ano. Ayun, nauna na, points leader is leading the race, yung pinakabata nila, 50 years old. Hindi ko kaya sa matatalo si Josh Shepley, so points leader. Pinakamatanda, nauna. Josh Shepley, Ron Macoso, Carly Byron, Dylan Fabian. Pinasukan ni Ron. Pinasukan ni Carly. Carly Byron si Ron Macoso. Medyo alanganin yung mga boys natin. Kung wala si Josh Shepley, first si Carly sa magkakano na. Ito magandang laban kasi magkakasunod yung talagang rivals. Sir, inside mo yan. Thanks. The inside na kanya sa ilan against Ron Macoso. Mr. Alexis Montero, nandito po ako sa iyo ha. Watching po ako sa iyo. Ayan o. Sangay Grace, watching po ako sa iyo, Sangay Grace. Si Brenda, salamat po Ate Brenda sa pagtambay. Wala pa akong 2 hours eh. 2 hours lang po ako mag-live. Umikot si Josh! Nag-speed si Josh, nauna na si Carly. Carly Byron. Hindi, ayun siya. Wala, Josh, Carly. Ayun, sila may nagkaroon na lang. Cairo. Sila may Cairo. Yung mga may game plan kanina. Sila yung naiwan. Sila yung naiwan. Sige lang, naka-play la habang naka-on. Ah, okay. Thank you, te.
Done watching sa'yo. Mr. Lexi Montero. Mag-watch ako kay Ate Inday. Inday Judy Official. Watch ko yung 3 minutes mo. Yan. Tapos na rin, Mark. Salamat, Bornok. Bago. Sa flight ka kagabi. Asa na? Like 39, salamat. Ate Annalyn. Waray-waray song. Waray-waray song ba yun? Mag-watch ako sa'yo, Ate Annalyn. Annalyn. Charad view. Patamsak ang aking waray-waray song, ang idol. Pwede mo kung patugtugin o lang copyright mo. O sige, watch ko ngayon. Saglit lang. Next kita dito kay Ate Judy. Wala naman ang iba i-play. I-play ako ng video. Nandito ako kay Born Moto. Kanina pa siya nandun. Nag-watch ako ng video. No skip ads tayo. Pag nandito ako kasi sa bahay guys, may chance ako nakapagpanood ng mga video niya. Kahit sumaglit lang po kayo rito, i-watch ko po yung video niya. Mr. Lexi Montero, salamat po ng marami sa pagtambay. Dito ako kay Shanghai Grace, naka-watch. Ay, done watching po. Kay Ate, Inday Judy Official, done watch po sa'yo. Salamat na marami. Nag-watch po ako sa'yo, Ate Annalyn, ng iyong video. Ano ba yung video sinasabi mo? Di habay-bay. Waray-waray cha-cha. Oh, yan. Ads tayo, ads.
So Brenda, salamat po. Mamaya te, mag-watch ulit ako sa ng video mo. Habang wala pa akong tuwa. We all love music, but times just nice and it's really helps me stay sharp. It gets my brain working in the morning. I just do a few puzzles with my coffee. It's a nice way to start the day. Battery anxiety dito. Dito ako nagkaroon ka ng anxiety. Ato tinaman mo lang. Pero syempre, naman sa dito. Waray-waray ka ba, host? Ako, waray-waray ako. Katarman. Kapitol namin. Kapitolyo namin. Oh, waray-waray ako. Waray naman ako. Taga-tulo sa Aliti ako. Mr. Alex Simi Montero channel. Salamat po sa pagbisita. Abay-bay magpahayahay, mamaring kong magsinabi ay maglanap-lanap tayo. Maglangoy-langoy kita, magdakog-dakupay kita. Kunwaran na kita ka na, ukoy kita. Pagluto ako naman ng tilapia na ginataan. Abay-bay magpahayahan, mamaring ko magsinabi ay maglanat-lanap tayo. Maglangoy-langoy kita, magdakog-dakupay kita. Kunwaran na kita ka na, Done watching. Sorry Grace. Ate Brenda, watching ako sa'yo. mabalik kita hinukay, at kulang-kulang tayo. Magkirik-kitikay, napuno si kalipay. Plus to sa'yo, ano? Banana, Inday. Jody Official. Mr. Alex Montero. Another, ay, bigat na pasa. Watching sa'yo, Ate Brenda ulit. Brenda, watching ako sa'yo ulit. Budok Mangusong, nandito pa rin ako sa'yo. Ads. Kaduhan na ito. Salamat. Okay lang ito.
Mabel, shout out Mabel. Guys, kita nyo si Ate Brenda. Sa mga bagong pasok dyan. Baka hindi pa kayo nakadikit si Ate Brenda. Tama ni Tol Project yan. Salamat ang kay, welcome. Hi, Cecilita. Shout out. Salamat sa pag-thumbs up. Mag-watch ako ng video mo mamaya. Kaya-upload ko kasi sila eh. Gusto na ako. Dalawa sin sa'yo ate, Ate Brenda. Welcome, te. Sexy Chinita, watching ako sa'yo. An. +1 ako sa'yo, Sexy Chinita. Sunday worksheet, healing service. Sexy Chinita, watching muna ako bago ako mag-subscribe. Bornok, nandito pa rin ako. Annalyn, nandito ako ate Annalyn. Watching ako sa'yo, Sangkay. Maghugas lang ako. Kinig muna kayo sa tugtog.
Saat nawawala ang magpapapil. So, hugas lang ako guys. Saglit lang. Hi, chaps. Ako si Coach Miko. Dito sa Milo Home Court, we build skills you need to start your sports journey. Anytime, anywhere, kaya ng grit, discipline, and teamwork. Ang focus natin ngayon ay shooting coming from a quick catch. We'll teach you helpful tips para ma-develop ang catch and shoot skills ninyo. Effective ito, lalo na kung paubos lang ang oras o hinahabol kayo ng depensa. Kaya yan with these drills. Let's go! Let's start sa pinaka-basic na move, ang catch and shoot. Easy to follow lang ito with two moves. Catch o pagsalo ng bola at shoot o pagtira ng bola. This move will keep the momentum of your team para more opportunities to score. Remember the first move, catch. Then once the ball lands in your hands, remember the beat concept. Balance dapat, eyes on the basket, elbow lock para ready to shoot. Get the power of your shot from your legs. Extend knees and elbows sa pag-shoot. Huwag kalimutan to finish the basket with a good follow-through. Snap your wrist and shoot sa direction ng basket. Ready for more? For our ang front pivot. Same skills lang ito sa catch and shoot. Pero may konting pihit para mapunta tayo sa basket at makashoot. Isa sa importanteng detail dito ay yung pivot. For example, kapag sinusubukan kang gawa ng bola, gamitin ang iyong front pivot. Magagamit ninyo ang pivot move to create space and improve your position to pass or shoot. During game day, every second counts. Kaya once your teammate passes the ball, mas kaya mong maprotektahan ang bola at makascore if you master this skill. Try it with me, champs! Pagsalo ng bola, quadrant stance at square up to the basket para balance. Simply Kate, shout out. Hello, hello. And viewers, watching pa rin ako kay Bornok. Bornok Mongosong, watching. At kay Ate Annalen. Ay, 6 minutes na pala. At si Ate Annalen. Ay, Leslie Panday channel, Brenda, MGB Don. Thank you, Leslie Panday channel. Hello, friend new here. Oy, Simply Kate, thank you so much. I give you moderator. Wait lang po mag-watch po ako ng video nyo. Simply Kate at Leslie Panday channel. Kasi naghuhugas po ako eh. Ano, basa pa kamay. Linis po kayo dito. Kaya isang video. Naghugas po kasi ako. Pagkaano muna kayo dyan, dikitan. Dikitan nyo ang hindi nyo pa nadikitan. Pero once pag nag-live ka, ay babalikan ka. Parang yung dati mong ex, binalikan ka. Okay, cut. Like that. Ay, Gab. Ate Gab, shout out. Kuya Mark, good afternoon. Check me out too. Okay, I check your channel. Simply Kate. Wait a minute. Kasi medyo mahaba pa itong mga ating mga piniplay. Pero mag-play ako ng video niyo po
Gab, shout out sa'yo, Gab. Gab, pakibaba yung channel mo, Gab, para Sexy Chinita, at kay Bornok Mangusong, at kay Ate Anilin. 46 thumbs up, good PM, sabi ni Els Usaka. Oy, Els Usaka, assembly. Kate, done the kit to you, sabi ni Elsie Panday. Ay, Leslie Panday pala, sorry. Hello everyone, sabi ni Els Usaka. Wait a minute, yung nahugasan ko rito. Hugas ko ng person, guys. Para kung masipag ako. Nasa bahay. Kuya Richard, shout out. Ate Els, sabi niya Kuya Richard vlog. Els Osaka, shout out. Watching pa rin ako dito sa mga yan eh. Guys, yung nakapin, pasuyo naman po. Baka pwedeng patamsak po naman po. Baka hindi pa kayo nakasubscribe po dyan. Painaud to sa inyong pati sa asawa at anak mo. Ay, salamat Kuya Richard. Andun sila sa school ngayon. Ako lang nasa bahay ngayon. Ako lang ang nasa magsintahanan. Wala yung dalawa. Pasyal. Boy Cesar, mga tong. Tado ka din. Kumain ka na ba? Bakit? Ibibigay ka ba? Spam ka oh, di ka makaano, comment na maayos eh. Ito kamao ko, papalamunin ko sa'yo. Aray ko. Takot naman ako sa'yo, guys. Hindi ka naman nakakatakot. Bornok, nandun pa rin ako sa'yo, Bornok. Min channel mo ba yan? Boy Cesar. Huwag nyo i-hide ah, hayaan nyo siya. Opinion niya yan. Sino nag-hide? Hinahide ni Mamilang Ilang yan. Hinahide ka tuloy ni Mamilang Ilang. Wala akong magagawa dyan. Ang nag-hide, sponsor ko. Wala akong magagawa dyan. Hinahide ka ni Mamilang Ilang. Hindi ako magsasalita. Bye-bye. Bye-bye. Boy Cesar. Mga tong, gawa ka na lang ulit ng main channel. O another channel ah. Ninja. Nagmumura eh. Kanina pa yan, Mamilang Ilang. Hinayaan lang namin. Wala naman siya magawa eh. Susaka, done to you, sabi na Leslie. Thank you so much, Ate Leslie. Nandito pa rin ako kay Annalyn eh. Annalyn at kay Sineta pa, tapos na. At kay Bornok Mangusin, nandito pa rin ako, watching pa rin. Aga-aga, bad mouth. Na bumalik siya. Oh, Ate Brianna. Paunot niya nahadlok kay sino yun, host? Baka dumikid ako.
Sino yun, host? Baka dumikit ako. Hindi ko kilala yun. Si Cesar, yung nag-ano? Boy Cesar Montano. Hindi ko kilala yan. Ano yan? Ninja. Gumagamit ng ano. Wala naman magawa yan sa buhay. GKTV shout out. Mami lang ilang hello po. Sabi natin Jel, Brianna. Hindi ko kilala yon, Ate Leslie Panday. Yung ano namin yung basher. Iba-iba yung account na ginagamit yan. Pag na-hide siya, gagawa siya ng ibang ninja. Para may pang ano siya, may pang bully. Akala niya yung binubully niya, mabubully niya. Hindi ka pinapatuloy yung mga ganyang ano. May mga ano yung utak. Yan yung nagsabi sa akin nung nakaraan na ano na yung paninda ko daw repolyo, basura. Yung pagkain daw sa mga hampas lupa. Raulo din eh. Maulan na dito sa amin tol. Maulan na ba dyan? May shout out sa tanan, sabi ni Kiki. GKK TV. Tambay host pa. Love po. Diyan, bakas lang po. Huwag ko ng video po. Wait lang po ha. Saglit lang po. Ikaw ba yung nagtitinda sa sidewalk? Opo. Ate Leslie Panday channel. Ako po yun. Nakikita mo ba ako doon? Baka ito ang tae noon, amaw na yun, sabi ni Tatay Robin. Tatay Robin, hayaan mo siya. Brenda, bahala ka dyan. BG lang si nag-prepare si ako. Sige, mami lang ilang, no problem po. May galaw sarap din sa'yo, Kataro, sabi ni GKTV. Guys, magdikitan po kayo dyan. Alam ko po na iba dyan hindi pa nakadikit sa bawat isa sa inyo. Lalo't si Katano. Yun si Katano ay sword na yan. Ano yan ni Idol Jake, moderator. Dikitan nyo yan si Katano guys. Yung si Katano TV. At si Ate Brenda, dikitan nyo po. Nagwa-watch po ako ng video nyo. Huwag kayong mag-alala. Nagwa-watch po ako ng video. Ay, tapos na rin sa'yo, Bornok. Pag-watch na ako, 33 minutes yung kay Bornok eh. Yung mahaba eh. Kaya di ko lang siya yung inano. Para ano tayo dyan. Watch natin ng dire-diretso. Ayan, sino? Ate Leslie Panday channel, watching ako sa iyo with banana. With banana. Aray ko. Dito tayo sa medyo mahaba-haba. Dito tayo sa 9 minutes. Beat in Samal. Wow, ganda ng beach dyan oh. Sana all. Leslie Panday channel, I watching your video po. Wait lang po ako sa ano po ha. Sa iyong Las Banana po. Leslie, nagbaba ng kanyang ano. Ayan po, pasuyo na lang po. Kuya Richard, shout out. Guys, yung pin po si Ate Leslie Panday channel, pakisuyo naman po, pwedeng paki-like. Mami lang ilang, hello po, sabi ni Kuya Richard Vlog. Salamat host. Welcome po Ate Leslie Panday channel. Alam ko po na hindi ako nakakapasok sa inyong mga live nyo sa iyong video. Ngayon lang po ulit. Pagpasensyahan nyo na po kasi alam nyo naman pag buhay vendor eh, ang
limited lang ang oras. Siyempre, meron tayong hanap buhay. Ang madalas ko mapasukan kasi kilala ang mga kaibigan ko sa, ano, sa GC. Pero yung iba lang na pumapasok sa akin, minsan hindi ko napapasok. Kaya sana makabawi man lang ako, makapanood ako ng mga video. Kaya ngayon, nagwa-watch ako ng video para pandagdag sa ano, watch hour kung monetize man o hindi. Dito ako kay Ate Annalyn. Watching pa rin with ads. Ate Brenda, sabi ni Kuya Richard. Dito pa rin ako kay ano, 6 Janeta with ads po. Medyo mahaba po ang mga ads kaya nandito rin po ako sa iyo, Ate Leslie. Mamaya ako na po idikit to pag nadapos ko panoorin po yung video niyo po para siguradong Pinoy pandikit, dikit na dikit para walang lagas po. Sige la, sige. Okay lang po, mamilang-ilang, sabi na Ate Jel Brianna. Salamat po Ate Brenda, salamat sa pagtambay. Hoy, dahil watching na sa iyo. Ano? Sexy Chineta. Sino ba yung isa nun na pumasok sa akin? GKK TV, wait lang sa iyo ah. Mayroon pa ako dito pumasok sa akin na hindi ko pa na-watch. Sabi niya, iwa-watch ko. Watch ko yung video niya. Sinabihan ko yun. Si Els Usaka pala. Els Usaka, maraming salamat po sa pagbisita. Watching po ako sa iyo. Ito na po ako sa iyong video. Sa 3 minutes mo. Nag-iwan po ako, nag-iwan po. Mga boss, mga madam, mga kuwaray. Yan, mga kuwaray, nag-iwan po ako ng bakas. Joseph, shout out. Sopar. Joseph Sopar. Main channel po yan, ma'am. Shout out po. Simplicate, hindi ako pala nice. Wait a minute, ano, Ate Simplicate. Mag-watch po ako ng video nyo po saglit lang po Buti nag-comment kayo. Nakita ko si Elsie Osaka. Kaya yung kasunod ni ni Ate Leslie Panday channel. Nandito po si Ate Leslie Panday. Nag-watch po ako ng video. Yes, main channel din to. Oy, Joseph, thank you so much. Magandang umaga po sa iyo, magandang hapon. So, Risma, shout out sa iyo. Magandang umaga po, magandang hapon. Nagwa-watch po ako ng video, sana po mag-ano lang po tayo, mag-wait lang po tayo kasi medyo marami po kayo. Ang next ko dito ay si Simplicate at si Kuya Richard and another GKK TV. Ma'am, Joseph, ano ba to, lalaki pala to, Joseph Joseph, saglit lang po at si Ma'am Rosel, Risma, wait lang po, nice. Thank you so much po. You speak English, Kate? Simply Kate? You speaking English? Oh my God. My nose is bleeding, ha? Kasi ang comment niya, nice Simply Kate, you English speaking ba? Kasi kung English speaking, I try to my best to do my duty. Rosal Hamudju. Si Ate Rosel ba yan? Mats ka, Ate Rosel. Ikaw pala yan. Hindi ko sa labalo ka, Ate Rosel, na ikaw pala yan. Oy, Lorcan! Thumbs up, Kois. Kois, Lorcan, shout out sa'yo. Mamaya mag-watch ako. Si Ate Rosel pala yan. Umudyo. Kala ko sino Rosel. Patresma kasi. Tawa ka pa. Kahapon dumasok ka, di ba? Ang nakarang araw tayo pumasok sa live ko. Hindi ko alam na ikaw pala yan Pag ganyan-ganyan ka pa, resma-resma ka pa Ikaw pala yan, Ate Rosel. Gandang tanghali sa lahat, sabi ni Lorcan. Ay, Lorcan, salamat tol. Kois, salamat Kois. Sim kami ni Kuya B-Boy, middle name. Aba, Resma? Adi magpinsan kayo. Pinsan kayo sa Talampakan. $7 million, hello, sabi ng Lorcan. Ay, Lorcan, salamat
Ate Leslie Panday, nandito pa rin ako, watching pa rin sa yung beach in Samal. Nasa ibang bansa pala siya, Samal. At kay, ano to, kanina ba ito isa? Kay Ate Els Osaka, watching po ako sa iyo, Ate Els. Salamat po, Ate Els, sa pagpasyal. Annalyn, shout out sa iyo, na watching rin po ako sa iyo, nandito pa rin ako. Haril View ba apelido niya? Haril View. Dan like and dikit else. Ay, Jikiki TV, salamat tol. Sa pagdikit. Mag-watch ako sa iyo tol. Next kita at Kuya Richard. Si Ate Mary Haddad na watch na ako Ate Mary Haddad TV sa asawa ni Kuya Richard. Sa lahat po na pumapasok dito, salamat po ng marami sa inyo. Boss Joseph, shout out sa iyo. Next kita Joseph at Simply Kate. Bale, ilang kayo dyan ang ipiplik ko. Si Ate Rosel, si Joseph, si GK TV at Lorcan, Simply Kate. 5. Ay, dan watching po kay Els Osaka. Next po tayo kay si Ben. Asan na yan? Ay, ito, si Simply Kate. Simply Kate, watching po ako sa iyo. Maya na po ako mag-jacket. Taga-ibang bansa pala. Oh, very nice. You speak English, Simply Kate, Simply Kate, thank you so much, my friend. How are you? I give you banana and I watch your video. Hello. Simply Kate, hello. You speak English, Simply Kate, where are you now? You jump like a kangaroo? Okay lang. Don't worry about that. I'm be okay, Simply Kate, I watching your video, my friend, and I can give you another banana. Wait a minute and then watch and give you banana, And watching your video, Ate Annalyn, napakaraming ads. And Ate Leslie Panday, watching po sa iyo. Nandito pa rin po ako sa iyo. Sinako ba ni si Boy Sarap na pa naman ang mumurahin ng animal na yun? Sinako ba si Boy Sarap pa naman animal na yun? Sabi ni Kuya Elmer. Sinako, di ba ilang kaya nagmura daw. Si Simply Kate pala ay taga-ibang Farm to Table. The most refreshing way to prepare kalis. Anong kalis? What do you mean kalis? Kalis? Anong kalis? Dami yung siya pala nagtatanim. Very nice. Ate Leslie, mag-end na watching na po, mag-end watch na po ako sa iyo. Dan watching po sa iyo, dan watching Ate Leslie. And watch ka lang. Dan watching po sa iyo, Leslie, with ads po. Wait lang po, may ads po. Annalyn. Salamat shows. Welcome po. Andito pa ako pa sa iyo. Nagano pa ako ng yung ads. No, skip ads po tayo para dagdag Kahit centavos lang yan, malaking bayan. Point ba? Point 1, point 2, point 3. Makakabuka rin ng $1 yan. Hindi naman tayo mga kilalang vlogger. Mga small YouTuber lang naman tayo. Hanggang na lang ako kay hanggang kay Joseph, si GK TV, Lorcan, and Ate Rosel.
Yan ang i-watch ko na lang, 4 na yan. Pero yung iba pong kung mapapasok pa mag-e-enroll to mga to. Para ano, para makapag-support naman tayo. Baka mag-live na ng Grace, Sangkay Grace at yung iba pa. Kasi Ate Brenda magla-live din po yan. Salamat po sa lahat ng pumasok, no. Thank you very much po. Labis kitang minahal. Almer, Ugay, thumbs up, sabi ni Ate Leslie Panday Channel. Salamat Ate Leslie, salamat po ng marami. Guys, baka hindi pa nyo nadidikitan po yung nakapin, baka naman po pwedeng pasuyo. Padikitan naman po, baka naman po. Hindi ko po kayo inuutusan, nakikisuyo lang po ako. Dan watching sa'yo, Ate Leslie. Maraming salamat, Ate Leslie, sa pagpunta. Dan watching po. With banana. I give you banana. Joseph, shout out sa'yo. Watching sa'yo ako, Joseph. Mami lang ilang, maraming salamat po sa pagtambay. Boss Joseph. Watching ako sa'yo, Boss Joseph. Bindor din po kayo. Yan, watching po ako, mag-iwan po ako ng bakas. Nandito pala si JKK TV po, nag-watch po sa inyo. Boss Joseph, watching po ako sa iyo. Monitor po ba kayo? Hindi pa. Mamaya na pa ako magbibigay ng banana ha. Pag natapos. Ingat po, ilang. Pasok na ako, siya ako. Sige po. Sige na, ingat, Mark Jo, at sa lahat. Musta na lang sa mga ina, Mark Jo. Mag-ina, Mark Jo. Oh, sige po, nasa school po sila, mamilang ilang. Pasok na po kayo. Sige po, ingat po kayo, mamilang ilang. Maraming salamat po sa tambay sa aking meeting live. Salamat po, mamilang ilang. Ingat po. Thank you so much po. Ingat lagi. Take care always po sa pagdadrive, pagmamaneho. Ingat po kayo. Mamilang ilang from Switzerland, guys. Watching ako kay Simply Kate. Ako din po, papasok ako din sa teacher also po. Oy! Teacher po kayo, Sir Joseph? Oy, wala pala. Galing. Teacher pala kayo, Sir Joseph. Sir! Salute sa mga teacher natin dyan. Ayan, nagbibigay. Joseph Sopar. Tama po ba yung pagsabasa ko, Sir Joseph? Kasi di ako perfect magbasa eh. Medyo lang. Sa mga babakas, promise, babalikan ko po kayo. Pong balikan po yun. Ninja ko lang po yun. Yung main channel ko po, papasya lang po kita. Pag ano. Kasi nandito ako sa iyo, nagwa-watch po ako ng video ng Sir Joseph. Sipon ko ba? Magbibigay ako banana sa iyo. Alam ko hindi pa nakadikit po ata main channel ko. Magigiting na guro. Mag-ingat po kayo sa pagano. Thank you for watching. No problem, Sir Joseph. I appreciate you visit my live stream. Guys, ipin ko nga to si Sir Joseph. Isa po siyang teacher. Guro. Saan po kayo nagtuturo, Sir Joseph? Yan guys, yung nakapin po si Sir Joseph. Baka naman po pwedeng pasuyo po ang ating magiting na guro sa Pilipinas. Nakadikit na po host sa iyo. Salamat po, Sir Joseph. Doon naman kay Mr. RG, si Boy Cesar nagmumura. Nakalagay ko si Boy. Ang tagal kasi nito. Check ko nga ko yan. Check ko lang yung Mr. RG. Di ba pangalan nun? Mr. RG, ano nga yun?
Mr. RG, ano nga yung main channel ng Mr. RG? Sa Honda Cow. Na school. Babay po muna, host. Balikan po ang pagbabakas. Sige po. Maraming salamat po, Sir Joseph. Ingat po kayo, sir. Monetize na ba kayo, Sir Joseph? Monetize na pala. Isa pala siyang teacher. Maganda to. College teacher ka ba, sir? Sige po, sir. Salamat, sir, sa pagbisita, sir. Watching ako kay Kuya Richard. Nag-end na si Joseph. Nag-end na. Baby boy, na yung ano nangyari sa training. Watching ako kay Kuya Richard. Kuya Richard, watching po sa'yo. And Simply Kate, watching po ako sa'yo. Teacher and pastor po. At the same time. Kaya again na si Mr. RG. Ganun ba? Kaya na. Pastor din pala kayo, Sir Joseph. Dan watching sa'yo, Sir Joseph. +1 po ako sa'yo. Thank you so much, sir. Take care always, sir. Thank you so much po. Sino pang hindi ko na-watch? Kasi mag-end na ako. Si GGK TV pala. +1 GGK TV. I'm watching your video. Sakto lang pala yung tinubo ko kahapon na 1.5, pambayad lang ng paluwagan at wifi watching ako sa'yo, GKT TV. Sino pang hindi ko watch, guys, na pumasok sa akin? Si Mami Lagi lang, wala naman po yung video. Excuse me. Salamat sa 7 viewers. Guys, baka mag-live na si Sanggay Grace, ha? Anong oras na po? 1:00. Dan watching sa'yo, Kate. Simply Kate, thank you so much, my friend. I appreciate you to share in my live. Dan watching po. With banana tao. With banana. Watching ako kay Kuya Elmer. Wala naman ako iwawas na eh. Watch ko na si GGK TV na dito. Ngayon na ako. Ayan. Watching sa'yo, Kuya Elmer, guys. With ads. Ang GGK TV watching sa'yo, brother. Dapat masanay kayo magpa-portrait ng ay landscape. Hindi dapat landscape ang iyong mga video, hindi portrait. Pang lang yun, Facebook yung portrait na yan eh. Salamat, Sir Joseph. Baba na po tayo. Ibaba na po kita. Again na po ako. Salamat po sa lahat ng pumasok. Kuya Elmer, nandito ako sa iyo. Nanonood ako sa iyo. Kay Kuya Richard at kay GGK TV. Salamat sa inyong lahat. Thank you so much. Sa lahat, sa Team Boom. Ate Brenda, salamat po. Mamadang Nilang. Kuya Elmer, sa lahat po ng pumasok. Kay Rubin. Lahat naman po sila napanood ko yung mga video nila. Bye-bye. Ay, Tol Katano, salamat, Tol. Watch ko yung 24 minutes, yung nag-ano ka ng kulungan ng ba yun? Heidis ba yun? Tama.
Oh, I'm watching sa ano, kay Kuya Richard. Watch natin nga to si Kuya. So yung mga bagay natapos ko na. Ah, tapos na to. Mga kabarangay, tapos na ako kay Kuya kabarangay. Watch nga ako ulit sa'yo. Ano, doon ako sa main channel ko. Para maganda. Leslie Panday, mag-end ka na. Opo, mag-end na po ako. Kanina, naka 2 hours na po ako. Bilis. Opo, naka 2 hours na po ako naka-live. Ate Leslie. 2 hours ano kasi mayroon pa akong mga mayroon kaming sinusuportahan ng mga kagrupo namin, Ma'am Leslie. Dating dikit na pa pala ako sa Ate Leslie. Yan. Salamat po Ate Leslie. Ingat po kayo dyan. Kung nasan man kayong sulok ng mundo. Tol Katano. Watching ako sa'yo, Tol. Dito ako sa main channel ko. May premiere ka pala. Di mo binaba. Pasaway ka talaga. May premiere ka pala. Di mo binaba, Tol Katano. Pasaway ka. Ano na like yan? Hindi ka mabigyan ng like na mga pumasok sa akin. Watching ako sa'yo dito sa mga babae mo. Ay, babae mo. Sa mga customer ko palang babae. Tol, watching ako sa'yo, Tol. Tatambay ko lang to dito. Kasi mamaya mag-i-edit ako. Nandito ako kay Hoy. Hoy. Hindi, nakita ko yung mo. Ano pa naman? Hindi mo naman babae. Nasabi ko, mga babae mong pasahero, di pa ako tapos, ikaw naman. Ay yung thumbnail mo, puro babae. Oh. Ayan. Puro babae yan, yung pinanonood ko. May ads agad. Wala akong sinabing babae. Mga babae mong pasahero, di pa nga tapos, react ka na agad. Guilty yan. Nandito ako kay Elmer. Oy, Ma'am Criselda, mag-e-end na po ako. Watching kay GGK TV. Ate Els, magwa-watch ako dito. Mag-e-end na po ako. Sunod, puro lalaki naman. Wag. Dapat babae yung mga yung talagang kaluluwa. Joke lang. Di ba yun ang favorite ng Team Gonggong? May video. Diyan ka na, may galausat sa lahat, sabi ni Katano. Dito ako sa'yo, nagwa-WhatsApp. Ang ganda ng pagkagawa mo ng logo mo. Quality. Katano TV, motor vlogger, fishing adventure. Like and share. Subscribe. Pangarap ko magkaroon ako ng DJI cam. Tol. Mga sana makabili ako. Oy, dan watching sa'yo, GKTV. Watch ko po dito si Ate Els. Ate Els Osaka. Ate Brianna, salamat. Bye sa inyong lahat dyan. Mag-ingat po kayo lahat. Ito ako kay Ate Leslie Panday. Watching po sa iyo ulit. Watch ko po yung video mo. Yan. Mag-end na ako. Salamat sa inyo. Ate Brenda, salamat. Tol Katano, watching na ako sa iyo, Tol. Tatapusin ko yan. Kay Kuya Elmer, nandito po ako. Kasi may magla-live pa na iba na kagrupo namin sa Team. Nakalagpas na ako. Dapat 2 hours lang ako Naka 30 minutes pa ako. 37 minutes. Thank you po. Ingat sa lahat. Ako po ang inyong host. Ako yung code. Mark Jowaray TV. Isang Bindor. May pangarap sa buhay. Love you all. God bless all. Bye-bye.